Ito, ito. Tignan nyo naman yung itsura na itong soap na to. After how many months na paggamit ko. Gamit na siya po. Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to our YouTube channel. And in today's video, another skincare na naman tayo. And this time, gagawa natin ng review itong gamit na Brilliant Skin na sabon. I'm not sure kung arbutin and gluta ba ito. Ililink ko na lang yung box dito o yung picture kasi nakalimutan ko, naitapon ko na dahil matagal na to. Ayan, so kung gusto nyong malaman ano yung mga naging effect nito sa aking skin after 4 months na paggamit ko nito, keep on watching. But before anything else, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe dito sa channel na to, please to subscribe to this YouTube channel and hit yung notification bell para updated kayo kapag ako ay may mga bagong upload. So, let's dive into the video. Tingnan nyo naman yung itsura na itong soap na to. After how many months na paggamit ko. Gamit na siya po. And, kung mapapansin nyo, medyo, ayan na yung, yung kulay niya. Nagbago na rin po dahil after 4 months na siyang, or 4 months ko na siyang ginagamit. So, kung napanood niyo yung review ko about the Brilliant Skin, ililink ko na lang sa description box or just click the I button. Ito yung kasama niya doon sa set. So, even though ginamit ko yon yung mga sumunod na mga set, rejuvenating set, ito pa rin yung ginagamit ko kasi ito talaga yung naghiyang sa akin. Hindi talaga ako Kojic Soap person. Meron sa inyo na kagaya ko na hindi talaga mahilig sa Kojic Soap or hindi talaga gusto ng skin ko yung Kojic Soap. Kojic Soap, please let me know on the comment section below at ano ninyo mga naging struggle nyo. Kasi napansin ko guys, sa mga Kojic Soap na ginagamit ko, namumula ako. Pero talaga every time nagagamit ako ng mga Kojic Soap, yun talaga yung nagiging problema ko. Kaya talagang hindi ko na talaga siya ginagamit. Namumula talaga yung dito ko ng husto. Tapos ito, lalo na to, parang nagkakaroon siya ng parang rashes. Talaga, ito talaga yung nagiging problema ko sa part na dito. So, nung ginamit ko to, sobrang ganda niya. Kaya, ang nangyari, kahit nakapagpalit na ako ng mga maintenance na mga rejuvenating set, ito pa rin talaga yung ginagamit ko kasi alam kong hiyang siya sa akin at hindi ko na talaga siya papalitan. So, kapag naubos to, I'm not sure kung makakahanap pa ako or makakabili ako. Brilliant Skin, baka naman. Okay. So, by the way, this is not a sponsored, okay? So, baka naman po, Brilliant Skin. Baka pwede naman po. Pasabon naman po dyan. Okay, so, ito is ginamit ko siya since nag-start ako ng Brilliant Skin. So, kahit ilang buwan ay nakakalipas. Tapos, ako ay nagpalit na ng ngayon na ginagamit ko. Pero yung set niya, yung Kojic Soap, hindi ko na talaga siya ginagamit. So, hindi ko na siya na-try. I'm not sure. Pero siguro kapag wala na to, baka itry ko ulit or bumalik ako. So, let's see. Kapag maubos to, kaya tinitipid ko na siya, guys. Actually, malaki yan. Pinutulan ko lang siya ng konti at nilagay ko doon sa may kusina para just in case gusto kong maghilamos doon sa kusina at hindi na pumasok ng CR. So, meron ako dalawa. Isa sa kusina at saka isa sa CR para just in case lang. Yung amoy niya is mukha siyang, amoy hindi matapang. Napansin ko sa skin ko, kung mapapansin nyo, ang nakalagay lang ngayon sa akin is cream. Napansin ko, nung ginagamit ko siya, is hindi na siya parang nag-oily yung face ko. Hindi siya masyadong nai-stress yung skin ko na yung parang nababanat tapos nangangati yung dito. Yun yung talaga napansin ko nung ginamit ko to. Hindi nangangati yung face ko. Lalo na sa parte dito. Ayan. Ito, yan sa parting medyo parang feeling ko manipis. Parang feeling ko lang. Or alam ko kasi yung dito ko talaga. Yan talaga yung problema ko sa Kojic Itong area na to, sobrang hapti niya nangangati. Ayan, so yung ginamit ko to, wala. I'm not sure kung anong specific na amoy niya. Pero ang bango niya. Tapos, as in, parang ang ginagawa ko guys, kasi tingnan nyo, yung kulay niya, parang medyo, napansin nyo, lumalim na, kasi dinidiretso ko siya. Kapag gumagamit ako ng Kojic Soap guys, ang pagkakaiba pati, yung Kojic Soap, ginaganyan ko muna sa kamay ko bago ko siya ilagay sa face ko. Pero kumakati pa rin yung dito ko. I'm not sure kung ganun din ba kayo. Pero ito, dinidiretso ko siya sa mukha ko. Kaya kung mapapansin nyo, parang curved na siya kasi ginaganon ko talaga siya. Yan, ginaganyan ko siya sa face ko. As in, kinukuskus ko sa mukha ko, kaya ganyan siya.
medyo malalim-lalim na. So, ganun ang ginagawa ko. So, kahit direkta ko siyang ilagay sa mukha ko, hindi na i-irritate yung skin ko. Yun po. Sa akin is personal experience ko dito sa mga sabon at saka sa Kojic Soap lang naman po. Yung ating pinag-uusapan. My opinion lang naman po. So, kung kayo ay hiyang sa Kojic Soap, huwag nyo itong panoorin. Okay, so kanya-kanya po lang tayo. Kanya-kanya lang po tayo ng hiyangan ng mga products sa skin natin. So, ayun yung naging epekto niya sa akin after 3 months. 3 months ba? No? 5 months na akong gumagamit nito. And tinitipid ko na talaga siya. Sana makabili ako nito ng yung separate na sabon lang talaga. Hindi ko na kailangan bumili ng set kasi hindi ko naman gagamitin yung set. Siguro, ito yung masasabi ko na parang kahit matapos yung taon na to, ito pa rin yung gagamitin ko not unless na maubos at hindi uli ako makabili ng panibago. So, I'm not sure. Hopefully, inshallah, makabili uli ako ng panibago na ganito na sabon kasi hindi na ako magpapalit ng sabon or magpalit talaga ako kapag wala na talaga akong ibang option. So, may option pa naman ako sa, ito yung gagamitin ko. So, ayun lang. Kayo ba, guys? Kayo ba ay mahilig or hiyang ba kayo sa Kojic Soap or hiyang kayo sa mga hindi Kojic Soap na sabon? So, let me know on the comment section below kung kayo rin ay kagaya ko na hindi hiyang sa Kojic Soap. Or kung hiyang man kayo, mas maganda, mas mainam yun. Pero just in case na makita ko yung price, ililink ko na lang sa description box kung magkano yung presyo nito. Ng isa, sa sabon lang. Kasi set yung binili ko dati. So, ayun. Sana ay nag-enjoy kayo dito sa aking skincare products review. And kung nagustuhan nyo to, please give this video a thumbs up. Share this video. Follow me on my social media accounts, guys. And do not forget to subscribe to this YouTube channel. I will see you guys on my next video. Bye!